Let's go walking. How are you guys? Ayan guys. Shout out sa inyong lahat. Good evening, good evening. The weather is fine. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa kalsada para mag-walking malapit sa bahay. Para mag-exercise. Exercise, walking in the night. Lapit lang naman sa bahay. Pa-like naman guys, pa-like. Shout out sa 1 million people. Para hindi sayang ang iyong watching. Please like my live. Support. And shout out. Let's go walking. Babahay dito guys, malalaki. Ayan o. Parang mga bahay ng artista. Pero konti lang nakatira. Ayan din ang mga bahay. Ay, Diyos ko Lord. Ang hirap naman ng ganitong buhay. Ayan, nakamotor. May mga nagmumotor dito guys. Pero mga ano sila, rider, mga delivery. Kunwari may in-order kang grocery or may in-order kang pagkain sa Jollibee, KFC, McDonald's, yun. Meron din 15 minutes grocery order ka lang. Ay, shout out guys. Magandang mag-walking na ngayon dito kasi hindi na siya masyadong mainit. Medyo katamtaman lang. Parang sa Pilipinas lang yung weather. Ganon. Weather lang ng Pinas. Ay, Diyos ka, napapagod na ako. Kailan ba ito matatapos na aking pag-walking? Bahala na. Makakatapos din ako ng walking. Walang naglalakad dito guys kasi lahat sila mga may sasakyan. Ako lang naglalakad kasi wala akong sasakyan. Meron naman nag-walking lang para mabawasan yung kanilang mga cholesterol. Shout out sa inyo guys. Ito na naman lang, may nadaanan naman akong bahay na malaki oh. Yung mga bahay dito guys, kahit iwanan mong nakabukas, walang mga magnanakaw dito. Kasi once gumawa ka ng mali dito, katarantaduhan or pag nanakaw, mahahatulan ka ng ano, depende kung ano yung ginawa mong pagkakamali. Mari, ikaw ay pumatay, di papatayin ka rin siguro. Ganon. Kung nagnakaw ka, putulan ka ng kamay. Ganon. Yung guys, ang lalaki ng mga bahay dito. Mga kapitbahay namin. Diyos ko Lord. Sana magkaroon na ako ng sariling bahay. Ayan o. Madilim sa kanila. Or kasi walang ilaw yung labas ng bahay nila. Doon lang sa may gate. Tapos ako naman guys ay nasa kalsada. Medyo maliwanag dahil may ilaw yung mga poste. Kaya okay lang maglakad-lakad dito.
As long as wala kang ginagawang mali, safe na safe ka. Ayun. Ay, hiningal na ako. Hiningal na ako siguro mga... Hey guys, oh, kalachuchi. Ayun, oh, may kalachuchi. Diyos ko, para akong nasa bukid. Guys, yung bahay ko, pinapagawa, hindi pa tapos. Hindi nakikita, no? Ay, ang madilim na yan. Sana all. Sana nga akin yan. Aray ka, hindi na ako makahakbang. Sobrang pagod. Pinagpawisan na ako. Pero ayos lang yan. Balik ta rin naman natin. Ayan. Naglalakad. Ayun. Ang kalsada, yung nilakaran ko. Yun. Ayun yung nilakaran ko. Ay, Diyos ko Lord. Ay, nihal na ako. Pero, lapit na ako guys sa bahay. Kaya, hanggang dito na lang. Shout out sa sumilip kanina na hindi nag-like. Nagsawa na sa kalsada siguro na nakikita na lang palagi. Okay guys, andyan na yung bahay ko. Ang maliwanag. Hanggang dito na lang ang aking live. Papasok na ako ng bahay. Alright. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye. Pero wait. Tapusin natin hanggang 8 minutes. Pasok na ako guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Ay, just going na ako. Bye.